guys! Welcome back to my channel. At ngayon magluluto na naman ako ng chicken afritada. At ito yung mga ingredients. Manok, 10 pieces, maliliit lang. Bawang, sibuyas, atsal, chicken cubes, tomato sauce, asin, paminta, carrots, at saka patatas. At umpisahan na natin. Maglagay tayo ng mantika. After 5 minutes, ayan na siya. At ayan na siya. Haluin natin. Lagyan ng knorr chicken cubes. Pampalasa. Palambutin muna natin. At ayan na, luto na yung afritadang manok. Hanguin na natin at luto na. Pwede na nating iulam. Ayan. Yum, yum, yum. Ayan na, luto na yung chicken afritada natin. Mga Mars, pwede na tayong kumain.
Don't forget to subscribe, like, and share. Salamat!